Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay may theme na black with touch of gold na pang 18th birthday. Pero pwede nyo din itong gamitin para sa wedding invitation kung bet ninyo itong gamitin para sa inyong wedding. So sana magustuhan ninyo ito. And kung gusto nyo gamitin ng layout na ito para sa inyong event or para sa inyong invitation, sobrang dali lang itong gawin dahil isang image lang yung kailangan natin dito. At ito ay ang black and gold background. So yun lang yung kailangan nyo na i-search dyan sa Google. At sure ako na mahanap ninyo dyan sa Google yung ginamit ko na image dito sa layout na ito. Pero meron akong good news para sa inyo. Para hindi na kayo mahirapan na maghanap dyan sa Google, yung image na ginamit ko dito is nandyan sa description box. So kailangan nyo na lang i-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang sa inyo kapag gagawin na ang layout na ito. At meron pa akong isang good news. Kung wala kang time, hindi mo magawa ang layout na ito or kaya ay hindi mo masundan ang video na ito, ang layout na ito is available for purchase sa sobrang murang halaga lang. So pwede mong i-purchase ang layout na ito, i-email mo lang ako, nandiyan sa description box ang email ko. So kung gusto mo i-purchase to, i-email mo na ako. Pero kung gusto mo din naman na gumawa ng sarili mong layout or mag-experiment, pwede din naman. I-download mo lang ang image na kailangan dito at sundan ang video na ito. So kung ready ka na, start na natin ito using Microsoft Word.
So, ayun, meron na tayo itong black with touch of gold na pang debut invitation or 18th birthday. Pero pwede nyo din itong gamitin para sa inyong wedding invitation. So, sana nagustuhan ninyo ito. And kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawin natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa ating next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!